So, ayun guys, may kumakain dito sa loob ng kwarto. Patanungin natin siya kung kamusta yung timpla ng buko ko. Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel! Why? Welcome back to my channel, guys. Good morning. So, movie marathon kami. Ayan. Pares-pares ba to? Hindi. Nasorted ko kasi nga, di ba? Ibibigay mo sana. Andyan yung pares. Mamaya, guys. Sako. Akin na. Kain kami ng buko. Akin na yan. Maris, tingin ka doon. Andun yung mga partner niya nito. Hindi rin na mabubuo. Hindi, may ba? May ano yan? Nasa video. Ay, naman yung malaking ano. Hi, guys. Tingnan mo sila na taon na. Ang aga-aga may natamaan. Wow. Meron kaming buko. Yan. Fresh from the bukid. Alam na, unang taon na sila. Magbubuko kami mamaya, guys. Ano magbubuho? Magbubuko. Yan. So, Yan, may wala. mga... Tingnan mo. Ay. Tamaan yung agta. Magbubutan nila. Hala. Gagalit na. Alam, may nahuli pa sila. Sa Meron na naman. Gusto na, amay ko yung lansa ng ano. Mga balyena na yan. Nope. O, kanila nila. Uy, gabaan ka. Hi guys, ang busy-busy nila mag-aga. So, dahil may bayad daw yan sa internet, sa YouTube. So, grab na nila yung free movie dito sa ano, A to Z. In the heart of the sea. So, yun, nakafocus sila. Kaysa mag-provide pa daw sila sa YouTube. Ayan! Nandiyan yung malaki? Dugo ko diya agad. Hindi naman yan sila kakainin. Ala! Nanlulunok yan ah. Oo. Matutunaw ka ng asido Malisan to nila. ng kwarto, Malis. Tayo ka dyan, tayo ka dyan. Dyan. Ah, hindi ka masasabihin dito sa tita. Ayan. Almusal tayo guys. While watching In the Heart of the Sea. Kaya bumaba. So, hindi pa siya tapos. Kaya bumaba. Mabalik ang to, ganito yung hahatag. So, cry na cry yung baby namin. So, yung guys, hindi pa tapos ang palabas namin. Yan ang pinahiram ng kuya. Kaya nga, pag umumdar, kailangan doon nga tapusin. Pero pwede ko sa lamay, nag-aagaw talaga ka. Kaya darat, pag dumating yung order, sabihin mo, permit ng kuhaan. Balik na lang. Katulad nung isang ano. Iba ka mamaya. Di na, balik talaga Hira. Oo, kasi magdi-deliver pa sila. Nag-aagaw talaga yung dalawa. Hey! Ano yung wallet ko?
pag dumating mo na, antayin lang po kasi buhay nila yung pambayad. So, hi guys! Nandito na, naka-ready na, naka-prepare na yung buko na pang merienda namin. Dapat kaninang umaga pa to, pero dahil pinalamig pa, nabutan ng merienda. So, andito na siya guys. Yan, oh. Meron na siyang gatas and sugar. So, ready to eat na siya. So, thank you for watching. Busy yung isa dyan. Maris! Yan, yung pala yung kasama sa vlog. So, ayun. Guys, don't forget to like, share, and subscribe my channel. Please support my channel. Thank you.